Kamusta mga kamadam? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, may unboxing po tayo mga kamadam. At may kukunin nga rin po pala tayong barakong ibon dun sa may flyers loob ko po mga kamadam. Kung gusto niyo pong malaman kung sinong ibon po yun, please keep on watching. Unboxing natin. Naging sestugang na ako mga kamadam. Pakita ko na po sa inyo yung kaya ano po natin unboxing. Wait po Ito po yun. Sa mga hindi po nakakilala dito, siya po pala yung nanay ni Nogs. Yun po, si Nogs po, yun po. Oh my God! Siya po yung... Wow! Siya po yung anak nito. Nanay niya po. Yan po. Colson nga po pala ang line nitong hawak ko na to. Colson po yung line niya. Napakagandang ibon po yan. Half eye po yan. Half eye po. May half eye po yan. Ito po sa kabila po. Ayan. Half eye po ang tawag ko dito sa Colson na to. Hiniram po kasi ito ng tropa para ma-breed niya po. Para magkaroon po siya ng magandang linyada. Kaya pinahiram po natin siya. Kaya ngayon po, sinoli na po sa akin. Kahapon pa po dapat to. Kaso ngayon pa lang po siya naisole. Kaya po ngayon po siya in-unbox. At meron pa po palang isa dito pa na i-unbox ko pa po. Yung sinabi ko pong barako na isang kukunin ko sa may flyers loob ko, nakuha ko na dito. Ito po sila. Tapos, wait lang po pala. Ipapares ko nga po pala to sa dito sa may Jan Hadel po. Ay, Benito Goki pala po. Ito po pala yung Jan Hadel isa. Benito nga po pala, papares ko po sila dito. Ayan po. Ayan. Pagpe-pairing ko na po sila para po pagka nagparapol po tayo para sa inyo po to, sa mga supporters ko po, sa mga kamadams ko po dyan. At eto nga po pala, isa ko pang i-unboxing mga kamadam. Kung nakikita nyo po, ito po siya. Ito po mga kamadam. Ito na po siya. Ang linyadang po nito ay Benito. Ito na po si Benito. Ito, napakagandang ibon po niyan, mga kalapag ito. Madam, ayan po, napakagandang ibon po niyan. PHA po rin yan, mga kamadam. At ipipairing ko naman po pala siya, mga kamadam. Tignan niyo po ang itsura niya, mga kamadam. Napakagandang ibon po. Ganda po ng mata niya. 3 colors po yung mata niya. Gago! Yan po yung mata niya mga kamadam. 3 colors po. Napakagandang ibon po niya mga kamadam. At dito ko naman po pala siya ipipair sa Romy Liwag po. Shoutout po kay Sir Dan Joke, no? Kung mapapanood niyo po ito, Sir Dan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng naitulong niyo po sa akin sa mga kalapati ko. At yung binigay niyo po sa akin na Romy Liwag, malaking tulong na po yung mga anak niya po sa akin na nanalo na po ng puli. Shoutout po, Sir Dan Joke, no? Maraming salamat po. Ayan po, pinagpe-pairing ko po muna sila para pagka nag-pares na po sila at nagka-itlog na po sila para sa inyo po lahat yan. Yan po. A few moments later. Yan mga kamadam, meron nga po pala tayong bumisita mga kamadam. Hindi ko po in-expect, meron pong dumating bigla mga kamadam. At hello kayo sa vlog ko! Shout out! Shower out sa mga member ng DRC.
Ayaw ko lang shoutout si Balong. Wow! Oo, buo na naman. Wala na. So yan mga kamadam, may gift bird nga po pala tayo sa kanya kasi birthday po siya. Umarap ka naman! Mag-birthday po kasi siya kaya binigyan ko po siya ng gift bird. Alam nyo na, baka naman, bigyan nyo ako ng cake. At meron nga po pala tayong, may bibili pa rin po ng isang pang kalapate doon. Yung pinapabenta po ng tropa. Siya po, si John Paul. Oh, shoutout ko po sa kapatid Shoutout. ko. Ayaw mag-shoutout. Shoutout ko sa kapatid ko, si Jan Jan. Ayaw mag... Ayaw mag... Dagdag content ko kasi yan. Ay, si RC Boy po. May RC pa si... Oh guys, RC tayo. Ito mo. Thank you sa pa-RC nyo. Bigyan kita yung mga... Okay, ano ba? Chong, sino? Shoutout mo, Chong. Chong! Shoutout kay Henry Parota. Gago! Yung blue parang madam, pukunin niya. Ha? Blue bar. Hindi ba? Lagyan mo madam sa... Hindi mo nalagay ball? Hindi na natin yung ball. Hindi ganyan. Shoutout sa may-ari ng training box. Tatay. Kay Tatay Richard. Shoutout pala kay Judjud. 2 beses na yan! Gerald, no? Nilagyan po ng papel para pag pinaiwan. Si Jan Jan naglagay niyan eh. Pinicture na tayo. Ang cute naman itong training box. Mana sa akin. Dalawa lang Cute din kasha. ba yung amo? Dalawa lang kasha. Cute din ba yung amo? Matanda na. Ano na yung ano niya, yung gift bird niya? Mapakita natin ito eh. Ay, kaso pinaypan ko. Ayun, papakita na yung gift bird na yung wow yan sa video. Pag uwi mo doon, hindi na yung humihinga. Oo, dyan. A few moments later. Unbox raw ng pang gift bird yung madam. Naka-unbox niya yung pang gift bird ko sa kanya. Tignan natin. Baka loro talaga yun lang. Pagka Mukha hindi na yung humihinga. Kapatid niya. Kapatid niyan. Wow. Yan yung hindi paborito. Ano mo na lang? Kapatid niya ito, no? Oh my God! Wow! Velvet to tang eh. Pinakatalaga. Ito, tignan mo itsura. Dito block ko ito talaga yun. Ngayon na natin siya sa training box. Paul, sama ka na ba, Paul? Ha? Sama ka na? Sama mo na. Ano, magkaiba naman, di mag-blue ba? Ano, Paul? Wala to sa pinto ka. Nakatanga. Ay, wala pa ba napihitan? Uy, Paul. Ay, sumama sa'yo ah. Ayaw mo sumama sa akin ha. Ay, wait lang. Ay, ano na kayo? 15 minutes later. May konting update pa po pala tayo, mga kamadam. Check po natin, mga kamadam, yung nagpa-suksok po sa atin, ang ilalaro po sa APR, mga kamadam. Eto po sila. I-update ko lang po si Sir Eric Ricaport. Ito na po yung mga inakay na pinasuksok niya po. Papakita ko po sa inyo yung ring nila. Tsaka, healthy po yan. Sir Eric Ricaport, shout out po. Ito na po yung mga inakay mo, Sir. Papakita po natin yung ring nila. Ilalaro pa po sa APR, mga kamadam. Oh my God, madami na pong pupo. Ayan, APR po yan. Yan po yung ipanglalaro niya, mga kamadam. Po, magandang hero. Polo. Ayan po. Ito naman po yung isa. Po.
Whitey naman po itong isa. Puti. Tapos medyo may black dito. Yan, white po siya. Ito po, APR din po siya. Oh. Lalaro po siya ng APR. Nagpasuksok po si Sir Eric Ricaport Saten. Ito na po yung mga hinihingi niyo pong update. Ito. Binlag ko na po para makita niyo po sa vlog ko na. Yan po, yung mga inakain niyo po na pinasuksok po sa akin. A few moments later. Ngayon, shoutout na po tayo mga kamadam. Shoutout Sir Julio Danag. Shoutout po John Paul Pabre. Shoutout po Jan Lawrence. At shoutout din po kay Sir Don Slope. Shoutout din po kay Sir Ronald Magnayi. At shoutout po sa lahat ng member po ng TRC Club. At huwag niyo pong kakalimutan, pakisubscribe na nga rin po sila mga kalapatids. Ito po si Kuya ATV, si UMKTV, at si Sir LOFT TV shop. Sila po, pakisubscribe na nga po sila. At huwag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, at subscribe. At huwag niyo pong kakalimutan i-hit ang notification bell para po lagi kayong updated sa mga latest video ko po. Maraming salamat po. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be lonely.